Live na? Live na? Hi! Oh, ngayong gabi. Welcome to Saligbat. Hari yung mga... May pay, anong password? Password engineer. Hindi ko mamonitor kamuya karon niya tanan-tanan. Hindi na tanaway na karon. Isa lang mamonitor para ano? Para smooth. O again, ano to bation pang delay nga. Gani, bation pa yari ko jaho do. Sinasdak. Si Droxo. Ang kamayam lang ang 2 seconds. Ang delay blow. Eh, anong storyahan ta? Mabiyon ako. About to kayo sinutuhan ni Ginanes? Education? Ano? Education. And graduation, no? Education and Hindi ko ka-relate. Iwan ko ito na po sa ako man. Hindi, mamiron lang kami yan. Hindi man. I-advise ang mga kabataan. Hindi ka mo magilog sa amon. Nga hindi kami May mag-save upside mo. down side mo na. Like ako, why ko yaka graduate, why ko graduate college. Pro katapos ko Be caregiver. honest. Caregiver. Doon mo na ba? Giver ka. Oh, you care. Yeah. Oo. Hindi ka mo mag-counter-strike. May Counter-Strike mas bungaw. What's my Gago ko kwa. Wala, education ni Galeo. Ari ka education ka na, ma'am. Good evening, ma'am Stacy. Good evening, classmates. Special education. Special ed. May Ano graduate? Graduate. Kita mo, group Y kami. Special education. pagkatapos siya, ano, hindi Ayun, na gabi, nila eh. pwede kang balablo, Ma'am. kaya hindi na pwede nila. Magabi. Hindi siya politically correct. No, Long. term. Oo nga, mag-praise ako na, pre. Pwede ka nakasuhan sa mga balon mo. Dapat ano siya ang Gifted. gifted And or special, mentally special challenged. Student special. Na, Special. Okay, isa ako. Siya pinaka-correct. hindi yan. Pinaka-correct na term, no? Mabudlay man magkamukos na. Depende. Budlay man siya ito. Siyempre, lain nga, ano nga, kind of kids ang ginahandle mo. Ah. Tutor ka ni Pero Drox, sa no? training, na-try ko Wala nga ni group Y kami. na-try ko siya i-hone ng iyang nga skills, wala nga social. Kita niyo sociable, siya very sociable. Ay, wow, very effective. Ano nga niya? Pero amo ginang una nga course nga kinano mo ang Huwag na siya kitapusan mo gina. Yes. anong imong nga do second choice ang una do duwa kung mga ano. Wow. Why? Amo ginaya Ako mga lang gid na iya. Isa mga lang gid teacher ka gid ya. course, Isa lang gid ka university akong ginaklayan. Ah, okay. Oo. Mayo. Very sure ako sa akong nga ano. Very sure ako sa akong future sa Ikaw na. So, makarelate Sa una, charot lang. sa mga special child na. Pero sa Spell wala ko ako yung nag-graduate mo. practice. Ano year? Practice tayo pa, ako niya. 2000 ko nagalinda. Ah, okay. 12 Wow. years after. 7 years ko na. Pwede graduate ka rin yung tayo. Oh, okay. Tapos naga-teach ka na gid or Nag-teach ko sa una for 3 years. ano mambal mo sa may ADHD nga kaptahan para ma-apply ko sa kauling. Ano na siya, do kinanay mga little understanding sa ila. Kay, depende, man mo, for example, di kay kung may ADHD, kung mas, amo na ganyan ba nila, ang dapat may early intervention, so dapat mas bata pa, mapalaan mo na, or madiagnose mo siyang may ara siya. Too late di para sa akon Gani. no. May, pero may chance ka pa yan, di pa na. Pero dapat mas bata. Kung may Why man nalig? higher Ka ang maging chances niya nga mag, ano, na hindi makakamal nga normally pero mas maka-adapt siya sa iyong environment faster. Well, Kaya ano autotipen. Damo ka kwan, damo ka reklamo. Ano? ADHD. Ikaw. Relate ko na sa mga special needs. Sa una, 6 years ko yung nag-interact sa mga ano mo. Okay doon ng maestro ka man sa una, pre. Hindi, isang ano na niya sa sine. Hindi pro lately, hindi blood doon naka-teach ka man sa tinto ka na. I mean, isang pagkilalahit ah. Practice teach. Practice teach. Why ba tapos ba? May bilin pa ko.
Ano na ba, lito matudlo, nagtudlo Kung ka? matapos ko na ang hapon nga FS, field study. Oo. Pwede na ko kakwa ang board, teacher's board. Ano nga subject na tudlo mo sa una? Ib English. Ib English? Oo. Hindi English. puga ba? Nice. Gagawin mo bali jok. Okay, Nes, amo ng balya. Applied math. Pero, shit, do English teacher. Ay, hindi ka tanong kamot ko. English teacher. Why pa? Ikaw yata, Tay Drox. Ano? Drox, anong mambal mo ya? Parte sa education. Education. Anong kurso mo sa una ba? IT. IT. Why ko na-apply? Kaya hindi ko lang. IT, tinagano ka man, ano ka na tawag sila eh? Ano ka man, call center. Hindi ko happy. Gusto ko yata, ano yung history mo? So, Seryoso? AB history? Hindi ka. Plongga ka ni mama. Palangga ka namon. Palangga ka namon. Malinti. Tanan viewers. Ay, si Madam Ares, gila yung teacher mo sa Sona. Ano mambal mo sa na experience mo sa sa bilang maestra? Kaya sa energy level ko. Makapoy. Yeah, makapoy siya. And, well, one day I woke up and I realized, okay, ang future sa mga kids nga ni Aris mga kamot ko. So, and they're going to hear everything and they're going to hear ang mga ginapangwakal ko and then they're going to believe me. So, basi buong ko pa ng future nila. Joke. Pati, I woke up one day and said, okay, enough na ne. Maybe teaching is not for me. That's it. Ikaw ya, Jace. Anong mambal mo parte sa edukasyon? edukasyon. Ayutan yung patdan yung birong. Why no? Tapos na walang piro. Sas, kilala ko mayo. Hindi mo mag-Counter-Strike. Hindi ka mo magano? Hindi mo mag-Counter-Strike. What the fuck? Hindi ko mo mag-Counter-Strike. Nagwato na yun. Ano man Ron Smile? Hindi ako to. Ang tiyagi. Ibang to yan. Naman na dahil ng Counter-Strike na nagpa-delay-delay sa akong sakali. Agale, seryoso. Counter-Strike man sa akon. Ayan ba, sa mga amigo naman, masulod ka pa, kulang na kami di oh, pulo-pulo tadi mo. Hindi ka na lang masulod, di ka na uya ka sa amigo mo. Kaya makulangan ng pulo-pulo. Ako nyo na yun, freestyle. Nabta mo ng freestyle. Ang basket na na tatlo-tatlo. Ah, doon NBA Jam, ano? Oo, Mga NBA 2005, 2006 na. Sabi ko Super Mario Brothers, mamili computer Sona. Hindi po, at least sa una, kung Bistoblaw play, dadoblaw. ano kaya... Oh, you know computer games? Kung naga-computer ka, ate. College ka. Pamili computer, guro. Hindi ah. High school na kami ha? Elementary high school? College, sa'yo ko naman. Graduating. Sisang bilat. Huwag ka tanaw si sweetheart mo ay. Sweetheart. Sweetheart mo ka tanaw. Hi! Oh, food pa more. Ako niya sa una, why ko yun natanan PE? Wow, pamitani. To, di ba? Why ko natanan niya PE sa una kaya ti... May isa ni sa Ang PE do ka, ano ka na? Ang PE sa una, hindi ko kasawa sang uniform sang PE namon sa una kaya ti... Shorts, then medyas, tapos nakaputi ka, tapos muna iti, wala labot siya na tamad yung mga isang PE. Yung brown na sa una kada Wibes PE namon mo. Wibes niya, kuha na ya, diretsyo na ya, sinihan eh. May na sa una, siya sa CPU, ko sila.
may mga PE, may mga days na nabsinan ko. Dinara ko sa West yan. Nandito ko sa may West sa Mascom. Ano. Ano nga daw? Kung ando sa may West sa Mascom. Kundi, PE na lang, incomplete pa. Kuya ko kasi unaya. No, you Study? study. Nan ko yung kapag Batch, Jace? Ano nga batch? Kung ano, 2000 ko high school. Graduate. So, 2004 dapat. College. So, naging engineering ko, 2005. Pero 2006 ako graduate. Uga akong college, 5 ka tuig man. For the grad mo uga ako. Kaya na ako, 6 years yun na. Back yan. Da, akong pila man. Si Quiz be. 6 years yun na. Puno pa summer. 10, 11, 10 years kuya. 12. 3 years sa 13, Doctor, 7 14. years sa West. Ay, di po gawa. Tusi niya ka tuig, pre. Ako niya college. Akong tisanay, kamo 12 katuig Hindi. versus 10. ila 10 years. 12 years na ko yung delay. 12 years sa slave. Siguro kung nag-graduate ko, doktor na ko subong. Ha? Oo. Doktor na ko eh. Tutuod lang tayo 94, graduate na ko eh. Ako 97. Batch 90 ko high school. 97 Puti pa din duga mo nagyapon niya nga. Ako batch ko 96. 96. Pila na edad mo. 2 years old ka pa lang, hindi po. 3 years old. Kaya ba, sino minuto ko? Nung nag-eskwela ko to, nang natalo. No offense ha. Sa mga teachers ko da. Nga nagalang tao. Kaya mga mo ah. Tapang palubag loob. Okay man ka mo. Sport local ba na yan? Okay mo. Saya. Stray bullets din kami. Support lokal. Kasi ako, support lokal kaya. Impi ako na inom, may ko ga shot ng Jaeger niyo. Kaya support lokal ko ya. Ay, ma-hurt feelings Suspend ni, mo natin. ano? Ma-hurt feelings ni Jason na siya na nagdala sa Jaeger. Ado, ipikasin to na yan. Homemade niya Jaeger. Ano na eh? Malugay. Malpo. Marguso. Lupo. Lumbo. Pagin niya ba? Naging blender ko na naging Sara. Saan po? Kasi ano niyo? Ako na eh. Ano Tigyan. Sa mga viewers, galita, kung gusto niyo mag-interact, post na kami questions. Anything under the sun. Anything under the sun, specifically sa topic. Anything under the Basta within context lang. Oo. Bisan ano? Basta within topic. Open kami, open. Basta within sa topic lang. Ano topic daw? Education. Education. Ka-graduation. Kag summer ah. Nan. Pero ang problema, guro sa ato nga education system, mo nang damo, kaya ka drop out mo siya mga gabi-gabi sa school. Eh, ano ba mo? Bata, payaon pa tayo pag-college sa. Gaway pa tabla ka ako Sakto na. college. Dapat naman fully. Second year na kaya nung bako. Seryoso ko na yung matapuson ko ng software engineering na Agree ko ta. Pero na-end sa amo na sa Kito 12. Para naman, binastos naman. Amo may basta sa kung nang Ito 12 ang balya mo. 18 na ito dapat makain. Ito 12? Ako actually support ko naman Jens, spiritual. ito 12? Kay Kaya sa na. hindi king sa students perspective wala. Kung for Nangyari example, ko si kay ma'am. kapag pag dito hindi sa Philippines, hindi tanan ka-afford sa college, mo hindi tanan ka-afford sa university. So, for example, the high school ka nag-graduate ka 16 years old. Mano ko dayon? Manguma, di ba? Man. DH. May DH college dapat graduate nga dapat DH, may training ka lang, may training ka dapat. Pero 16 years old ka, mano ka, paano mong buligan yung parents, paano mo support self mo. Pero at least kung senior high school ka, minara ka na nga ano bala? Minara ka na nga No specialty. specialty kay di ba may training na sila sa vocational courses. So at least pag graduate nila 18, pwede na sila kaubra sa mga fast food chains or other nga ano kundi sila bagay ilang tapos pwede na sila nga while go work sila, pwede sila nilang support self nila or pwede nila na ma-support nila family.
Sige sila ko university. Mo lang na gani kay damo lang naguro subong reklamo kay syempre grabe siya nga change sa educational tanga field. Oo. Damo siya sa budget, kapin pa sa budget, kung kaya sa budget. Pero in the long run, kung sige-sige mo siya, pero in the long run, makita gid niya sa mga tao yang it's effective gid ya. Kay isang gobra ko sa recruitment agency sa una, wala pa na ang TESDA nga training for domestic helper mo. Oo. Galing kay nakita nila nga may business pagid sa amo na, so ginkuha nila ang amo na nga kwan. Ang amon nga mga applicants sa una, mga graduate. Mostly gid daw 80% kaya graduate sa education. Ang kwanda ga training lang, mga nurses, mga commerce, mga muna. Kaya ginagamit nila nga ang stepping stone. Tama. Stepping stone ng Hong Kong. Kaya dira sila ma-apply para sa Canada. Oo, sakto. Kita ko nagamon Ah, sa connect. Hong Kong, siya tapos na Canada. Oo. Galing kay Subong, ginkuha na sang TESDA training para sa household training. Nakadam sa training. Household chores. O household chores nga training. Yung sa pangwartahan nila. Chip. So muna, ting iban pagtapos training sa TESDA, wala na nga diretso balik sa agency. Diretso gwa. Hindi, may ang iban nga diretso gwa, puti ang iban nga amo na nga obra sa mga Sige, Jud. Yun Di ganito ma'am, nga hambal mo ginang-obrahan. Ang mga nakatapos ng training. Pwede sila cobra kung locally, mga for example, kung di nang hila nga, hindi nila nga specialty. So kung ara sila sa, di ba may ara, ang SME sa Science, Math, and Engineering. Kasi, Hindi, meron sila daan nga, may ara sila sa computer, may ara sila sa, dito siya sa ulado, pero kung diin, walang hilang specialty, pwede nila na ma-apply sa undergrad, sila maski sila high school graduate. pero lang gwa mo daw, nag-vocational ka na. Oo, nag-vocational na, pero at Vocational least ka. ready sila yung mag-ubra after. Hi, Jill! Kag employed. Ang Oo, employed sila. sila niya, legit Yes. na. Which is wala na sa una, sang kami. Seryoso, kung lang na ang seryoso, ang topic ko, dugay-dugay, balik naman na sila. May may keyword lang kami nga ginahulat nga may mahambal. Para mag... Diba? My God, maski ang ako nga teacher Sabi, staff, hindi ko gusto mo, subjects unay. na muna, pero kanalang tama. Jace, Open sa realidad na ang mga high school students, hindi na sila kasi innocent as students 5 years ago. Ball para Yung may technology, although very helpful siya, pero may grabe mo siya impact sa ato na. Pero namin ikong puro eh. Tikay, ano na to? Kay ang porn abi hapos lang ma-access sa mga kabataan. So, una sa lighter lang yung porn ko. Ballpen. Una sa lighter. May ano sila na Ano mo na uba-uba siya. Mag-init ka Hindi, ang Uba-uba siya. lighter. Hindi, lighter gidya. Ang putos gina nga sa lighter ya. Ang sticker, Sticker mo lang na. Dasan bakal ka bandira kan yung Ati speaker. ang lighter nga, no? Pero may ara yung lighter nga may bayo. Para din pa ini. Bullpen. So na yung Ballpen. ballpen, bulubliskado. Bulubliskado mo na, Ay mo sa swim. Na, Lighter na nagauba. Tapos magsulat ka gauba na sa. Halata si Dax mo niya mga topik ko, mga... Mga hindi kay isang amon nga edad, amon edad. Okay, okay. Ang topic yan na Kaya ang ganda niya naman laswab yun. Gani ka. malaswa. Abi, magbago ka na, pre. Agree lang ko yan sa bali munding nga sa ballpen ang Abi ko gaagli ka sa bali magdinga porn. Ang kaon tagabang. well. Tuga, no? Andun sa education. Si Dax gina, I don't Kay know. connected man mo. Sabay. Connected man na. Amo na gani nga kadga ko like mambal sila nga pagpanagtag sang balik seryoso ah. Pagpanagtag condom sa eskwelahan nga may pros kag cons. Kay tani kumbaga i-educate mo kun nga mangatag ka. Nga hindi daw mo na bla. Hindi nga mangatag ka lang niya kay
para maano ti anong kuanon sang kabataan da karon. Kay bisan sa Sex bisan, education. oo, tani may amo na bla. Nga sila ka pangatag, nawa sila sex education. Wala, hindi pa subong ang sex education. Do tabo pag ito. Kung nangatag, may pangatag na sila kung daw. Tagwan sila ya. Tingi amo ganing ginakuha namon nga sa nursing, sino mga nurses da Mga NARS. mga nurses nga makadto sa mga barangay, way ko blasong term. Matudlo sila kung paano magsuksok sang kondom. Dira gani ka palya pa. Kaya nga ang ilang example tudlo mo. Tudlo ang ginabutan. Gusto mo ko. Hindi nga aging kit dapat Saging, eh. saging or tiyan mo na gani paps kay gareklamo nga yung sakto man pamutang ko sang kondom. Nagbusong gyapon si Mrs. Di kay sa saging ginbutang mo. Ginkaon niya sa Oo, katabo na nga. Probinsya na ya, how much more? Eskwelahan nga, di po ka, pagbaton sa estudyante, alright. No, safe. Hindi ya safe ya sa sexually transmitted disease, kundi pwede nga niya kapag gusto kay... Tag 150 na sa paano? Mayo. Babalik mo kayo ng topic. 1 peso. 150 pesos. Sabi ko 1 peso. Sa mga viewers na tagal feel free to share the video. And, tell your friends about it. Kag, di ba? Kag, interact mo ka sa mga comments, hindi ka mo masuyo, ya? May nag-interact Yes, sir. Si Jujel. I do not think i-allows ang DepEd about sa panagtag condom. Yeah, I don't think no. Hindi ko bro, I think... Tudloan na lang nila withdrawal, eh. Tokon calendar method. No. Oslo. Imbes nga, Calendar kung hindi, na lang. kung sila hindi, kung sila yung Kaya magkatag kondom. Ang irregular din. ang withdrawal. Ha? Hindi ko irregular. Kung irregular, ang usually nga ginatudok kaya sinablos ko. Nga to, kung may miga kaya to, paita na lang. Kaya kung paita mo na yapon sa iban mo. Kaya, kundi, tudloan mo na lang sa isang withdrawal. Di ba? No? Withdrawal. Ang problema rin sa withdrawal, kaya do 80% siya nga, hindi masaligan. Ano ginaya nga ko ni tudlo mo sa bata ang withdrawal? Hindi ang main ang method. Do... Method palpak na daan. Oo. Nga paano, bi mo palpak na bi? Sige, habis ng iban, karon pa, gali, subong na. Ano sa no? Practice ka na eh! Ano lang? Practice ka na eh! Oh. Warm up Ba nila, na. bisa ng Rated gamay. SPG pa na ang pagkakamawa. Ang gamay lang nga na. Nga, amo na, may unod na kuno mo. Practice ka na anay. Kundi ang una. Practice, ano? Practice makes perfect. Ang amo na nga aksyon nakita o ginasan di si Brim. Ang wala toob. 100,000. Oh, no. Pag-announce ang, ano? Pag-announce niya nga. Pag-announce ang Corintios, no? Kaya nagsing Daw ito yan. Uy, bilang si 115 views. Ano ka mo? 115? Nabit ang last to nga, 112? Thank you, good. 115 sa buko. Ay, ga. 1 Amo na may pag... Muna na may magkaso sa atong buwas. Dimandaman ta sa video. Ruan, ano kasi Yung flip sinyo? top ba? Ano kasi sinyo? Okay na. Dimandahan. Ano po? Ay, speaking of the flip top, tong topic ko sang Dax. Ang latest nila kapag video, ginidemanda sang nanay, sang ano. Ang Si may Sinyo? bigay, Oh, may Dali bigay lang, na- i-update ato nga viewers. Ang babae, ang migos ang babae na. Hindi. Dali lang. Ibalik anay sa puno. Ano ang balita, ang nagwa sa balita? Kaya kundi ang latest nga upload sang flip top battle si Sinyo kag si Sheye and MC. Kasi si Sheye, ang iyang girlfriend si Ann Mateo.
celebrity na siya sa Gamer. mga gamers bla. Tapos ang Kaya style. karon gina personals bla nga ano na bla. Personal nga attacks na bla sa miga. So, siguro nakita sang nanay, isang babae ang video. I-demanda ako na si. Pero rap battle na ya. So may rules Ang siya. mga background weak parents. Weak parents. Kag dapat sa dason siguro ang flip Gago kung may bata, kabiyan mo na bata mo ba? may disclaimer na dapat ang flip Tibiraya top. itong isa ha. Misis ang isa. Di ba si mo tuyo ka balo bro. May flip top, dapat may disclaimer na yung ang ginawa ka sa flip top, ano lang, nakang-isip lang or something. Hindi man, tadi may ano sila maging set sila nga line. Sang before sila magsugod. Alam mo na oh. Or ipagpapalugin nila yung storya. Kaya hindi mo na sila About ang media sa person, na hindi nga about sa mga Bisan line lang ah. O hindi, tamag personal wide like ligaw. Duga suya ayaw mga muna blank. Tapos to kana. Hindi na ano to mo na trigger to ni Apex, kaya birana ni Apex si Matios ang previously. Ang una na ya. Ang una niya, ang sineya nga battle do. Naging sakyan ni ano, sakyan ni Sinyo to nga mo to nga. Kasi si Ye man gin Biraya katya man misis. si Apex to mo. Yung trigger niya mo. Pero di gamit ni ano, yung gamit ni Sinyo. Matsago hindi naman tutanay ko gamiton. Pero ayos ko ka battle. Most controversial. Hashtag dito ano. Nasakit yun si Shia. Ano na, anime? Flip top. Lip tapan. Joke sound. Kung tanaw ko ng video para makarelate mo ko. Wala ko na view ang ano. Ang link basa ko lang inyong comment. Nag-trending na po sa Si Facebook. Jake. Hindi, ako naging basa ko ng mga comment. Jake.